guys! Hi guys! Hi guys! It's me once again, Cristeen, and welcome back to my channel. And please don't forget to like, subscribe, and click the tiny bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. So guys, ito na nga, dumating na ang ating package mula sa Shopee. Actually, bigay lang sa akin to, pero I'm so excited na makita na yung naman ito. Actually, alam ko makeup to eh. So tara, buksan na natin. Excited na ako! Habang binubuksan ko ang ating package, maraming salamat sa nagbigay at shout out sa iyo. Alam mo na kung sino ka. Thank you dito sa bigay mong package. Wow, parang libro. Pero wait, ako lang ba? Kapag nakakita yung bubble wrap sa package, pinapop ko muna bago ko tignan yung laman. Weird, pero tara, buksan na natin. Excited na ako makita. Eto na! Charan! Wow! Guys, sobrang ganda ng mga shade ng Beauty Glaze at meron po siyang 72 shades. Diba? Ang dami. Na pwede nyo nang pagpilian at marami na kayong magagamit. So, dahil napili ko ang shade ng violet, sinwatch ko na siya at eto, very pigmented naman siya. Maganda naman yung texture, kaso medyo powdery lang siya. Yun lang yung napansin ko. So, ito naman yung swatches ng light shade sa violet. Maganda din. So, kung nakikita nyo, ito yung shade na ginamit ko sa aking makeup for today. At kung paano ko na-achieve ang ganun look, let's watch this video till the end. Dahil eyeshadow lang naman ang i-review ko, nakapag foundation at makeup base na ako. Pati yung eyes ko, ready na siyang lagyan ng eyeshadow. Need natin lagyan ng concealer or makeup base ang ating eyes para mag-pop up lalo yung color ng ating eyeshadow. At once na prepare natin ang ating eyes at ready na kayo, tara, umpisahan na natin. I am going to use light shade first. I choose khaki. So, ito yung una ko ilalagay sa aking eye. All over my eye. And then, up to under my brow. Mga ka-network, always remember na i-blend lagi natin ang ating eyeshadow in circular motion to give a smooth finish. Huwag magmamadali. And if nagmamadali ka, make sure na na-blend mo mabuti. Or, pag may lakad ka, huwag ka na lang muna mag-eyeshadow. Siyempre, charot lang. Diskarte mo pa rin yan. Then, mag-uumpisa na tayo maglagay ng medyo may kulay for transition ng color ng ating eye. Napili ko itong pink kasi purple eyeshadow naman ang gagawin natin for today. Blend it all over sa ating eyelid hanggang sa ating crease. Always blend in circular motion, left and right, and then circular motion sa ating outer eye at sa ating inner eye. Dapat magaan lang ang ating paghawak sa ating makeup brush. Next is the purple shade naman. Yan. Diba? Ang ganda. Blend it lang to the outer corner ng ating eye. Then, violet shade para sa ating lower eyelid. Blend sa lower lid, then inner and out corner ng eyes. Guys, wag lang isang makeup brush ang gagamitin natin para hindi maghalo-halo yung kulay sa ating transition. Use a blending brush to smoothen the color and hindi harsh tignan ng ating eyeshadow. And then, black shadow naman for the lower eyelid ulit. Yan. Yung pinaka-black dun sa color ng ating palette. Tap lang natin ang black color. Then, tap. Then, blend. Make sure na hindi siya lalampas sa crease. Ito na yung magbibigay buhay sa ating mata. Ayan, nakikita nyo na ba yung transition? Medyo hindi kasi maganda yung camera ko. My bad. Using blending brush, pwede nyo ulit lagyan ng light shadow yung mata natin para mas smoothen ang edges ng ating eye makeup at para maging smoky yung dating. At para naman maging glowy, shining, shimmering, splendid ang ating eyes, lalagyan naman natin ng medyo glittery ang ating eyelid. And I pick garnet. Then, itatap-tap lang natin siya sa ating eyelid, ganyan. Hanggang sa ma-achieve mo yung
shining, shimmers blonded ng iyong mata. At syempre, pipili ako ng shimmer para mag-highlight sa aking mata. Ang pipiliin ko ay ang pearl shade. Lalagay lang natin siya sa ating teacup at syempre sa ating brow bone. And for my eyeliner, I prefer to use gel eyeliner and then create a wing eye. And ta-da! Wow! At ito na ang ating final look. Oh, ha? Ganda ka, girl! Guys, ang ayoko lang din sa eyeshadow is medyo powdery siya. Yun lang. Sa mga ka-network, hanggang dito na. Maraming salamat sa inyong panonood. At sana'y nag-enjoy kayo sa ating makeup tutorial for today at sa ating eyeshadow review. Hanggang sa muli! Bye! Don't forget to like, subscribe, and share. Give me kisses. Mwah, mwah, mwah. See ya. Bye. Ingat. So guys, maglalaba lang naman talaga ako. Sana'y nag-enjoy kayo today. At sana'y. Pahabol mga ka-network, ito nga pala yung shades ng ating natural or neutral shade ng ating palette. At saka yung swatches naman ng may mga color green, blue, and yellow. Ayan, or blue-green. Ayan, sobrang pigmented nila. Thank you very much sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye once again.